Hey guys, welcome back again to another video with John M Reviews. And today, we will be checking out this brand new OPPO A53. Gaano nga ba kasulit ang phone na to? Tara, let's find out. So meron siyang clear jelly case. Ang linaw nito, kasing linaw ng katotohanang hindi na kayo magkakabalikan pa ng ex mo. So move on na. Of course, meron din siyang warranty card and user manual na for sure hindi nyo naman talaga pinabasa. Ang kanyang SIM ejector. So meron siyang 18-watt fast charger adapter, USB Type-C cable, and wala siyang included na headset. Parang kayo lang ng crush mo, wala talagang pag-asang maging kayo. So guys, heto yung ating OPPO A53 in fancy blue. Glossy finish ang back nila sa polycarbonate body. And as usual, pag glossy back, medyo takaw sa fingerprint. So, i-fit natin yung jelly case dito sa phone. So guys, ganito lang dapat sa relasyon. Dapat kung hindi ka fit sa isang relasyon, huwag mo nang ipagsiksikan ang sarili mo. Okay, ito siya guys, kapag naka-jelly case na siya. Lapit ko lang ng konti. Yan. And may other color din tayo guys, it's the color black. Ito naman yung kanyang color black. And advice ko lang din guys, once na gumamit kayo ng jelly case, make sure na everyday nilinisan nyo siya para hindi mag-stay ang alikabok at hindi magkaroon ng mga parang batik-batik na sa phone, yung mancha o dumi. Basta yun. So i-maintain nyo lang na lagi siyang nililinis para maiwasan ang mga scratches at mga small dots na kapag katagalan kasi hindi na yun natatanggal. Guys, ang retail price ni OPPO A53 ay 8,990 pesos. Meron itong 6.5 LCD display with HD Plus resolution. And ang exciting dito guys ay ang 90Hz screen refresh rate niya. Kaya naman napaka-smooth and fluid ng display nito. Gawa sa polycarbonate materials ang body ng OPPO A53. And personally, napaka-elegant ng design nito and napaka-modern ng look. Sa right side nakapwesto ang power button and sa left side naman makikita ang volume rocker and SIM and memory card slot. Sa baba naman nakapwesto ang kanyang 3.5mm audio jack, USB Type-C port at ang single firing speaker. Hindi gaanong mabigat ang OPPO A53. Meron lamang itong 186 grams and may thickness siya na 0.84 cm. Meron itong punch hole design sa kanyang 16 megapixel selfie camera. Supported din ito ng AI beautification and portrait bokeh. Sa likod naman ay triple AI camera setup, 13 megapixel for main camera, 2 megapixel bokeh camera, and 2 megapixel macro camera. So i-try naman natin ang camera guys ng OPPO A53. Let's do a camera test. So guys, ito yung ating front camera ng OPPO A53. Nakaset ito ngayon ng 1080p at 30 frames per seconds. And guys, kung gusto nyo siyang lagyan ng beauty mode when it comes sa video, ay available ito at 720p with 30 frames per seconds. Ito naman ang back camera niya guys. So, nakaset din to ng Full HD, 1080p at 30 frames per seconds. Pwede mo rin siyang i-2 times zoom and up to 5 times digital zoom. Meron itong 4GB of RAM and 64GB of internal storage. Dual SIM 4G LTE ito and expandable memory siya up to 256GB
via microSD. Qualcomm Snapdragon 460 ang ginamit na chipset dito sa OPPO A53 which has a good performance sa ganitong price point. Heavy duty din ang kanyang battery na 5000 mAh and good thing dito guys, supported siya ng 18W fast charging. Meron din itong fingerprint scanner na located sa likod ng phone. OPPO A53 runs in a ColorOS 7.2 based on Android 10. So guys, that is our OPPO A53 unboxing, camera test, and review. Thank you for watching Junem Reviews and don't forget to subscribe para updated lagi kayo sa ating unboxing and gadget reviews. Until next time, bye!